Hello po mga mamamayang, magluluto po tayo ng beef broccoli. Ito na ang ating mga ingredients sa ating lulutuin. Unang-una po ay beef, tapos broccoli, bawang, sibuyas, siling pula, at saka cornstarch. Maglalagay din po tayo ng toyo at saka oyster sauce at saka asin. Kakailanganin din po pala natin ng mantika. Uumpisahan na po natin ang pagluluto. Maglalagay lang po tayo ng olive oil sa ating kawali at igigisa natin tong ating baka. Pagkatapos po itatanggalin natin tong ating beef sa ating kawali. Pagkatapos po ay ilalagay lang natin tong ating broccoli at saka itong ating red bell pepper. Hahaluin lang natin yan. Mga 1 minuto po natin igigisa ito. Pagkatapos po mga mamamayang ay tanggalin lang natin tong ating gulay. Tapos maglagay po ng konting mantika, tapos itong bawang at sibuyas. Papaluin lang natin ito. Pagkatapos po ay pwede na nating ibalik itong ating beef. Haluin lang po natin. Tapos maglalagay po tayo ng toyo. Yan po. Tapos po maglalagay lang tayo ng konting tubig. Tapos naglagay rin po ako ng konting cooking wine dito sa ating beef. Naglagay po tayo ng oyster sauce. Tapos isunod na po natin ang ating cornstarch. Hahaluin lang natin to. Ngayon po ay pwede nang isunod ang ating broccoli at saka yung ating red bell pepper. Ito na po siya mga mamamayang, luto na ang ating beef with broccoli. Ito na po mga mamamayang ang ating beef with broccoli. Luto na po. Sana po nakuha nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!